Speaker Lara and welcome back to my channel. So for today's video, you will learn how to use the Google Classroom using your smartphone. So this tutorial is for the students. So sa video na to po, matututunan nyo ang mga sumusunod. Una, how to join a class. Pangalawa, what are the different features of Google Classroom. Pangatlo is how to submit your assignment or output in your classwork. So before we start, make sure that you have your Google account or Gmail at na-download nyo na din po ang Google Classroom app sa inyong smartphone. Pwede siya sa Android or iPhone. So let's start! Kapag in-open mo ang Google Classroom mo, ito ang makikita mo. Pero kung wala ka pang nasasalihang classroom, wala pang laman yan. Okay, so dito meron tayong tatlong guhit kung saan makikita mo yung classes, calendar, to do, yung mga classroom na enrolled ka. So kung meron kang 8 subjects, meron ka ding 8 na classroom. We also have the archive classes, classroom folders, settings, help, privacy policy, and terms of service. So dito naman sa may parang profile picture na to, dito makikita mo yung mga email or Gmail accounts na meron ka. So, pwede kang mag-switch account dito. Dito naman sa tatlong tuldok na to, dito nakalagay yung refresh at send Google feedback. So, kung wala ka pang classroom na sasalihan, pipindutin mo itong plus sign. So, dito nakalagay yung create class at join class. Since ikaw ang estudyante, ang pipiliin mo ay yung join class. So, dito sa class code, dyan mo ilalagay yung code na ibibigay sa'yo ng teacher mo para maka-join ka sa klase niya. Pwede din naman na i-invite ka niya kung hindi ka niya binigyan ng class code. Automatic na mag-a-appear yan dito at i-click mo na lang yung join now. And then, dito naman, kapag nakapag-join ka na sa classroom, meron tayo dito tatlo sa baba, yung stream, classwork, at people. Dito muna tayo sa stream. So, dito sa stream, makikita mo lahat ng nakapost na kahit sino pwede dito mag-post. Pwedeng klase mo, pwedeng ikaw, depende sa kung anong isa-set ng teacher mo. Pwede kasi yung iset ng teacher mo na pwede ka mag-post or comment lang. Okay? Parang sa Facebook din po. And then, dito naman yung people kung saan makikita mo yung mga teachers mo at classmates mo. So, pwedeng madaming teachers din ang nandito. And then, syempre, yung ating classwork. So, dito sa classwork, dito mo makikita lahat ng ibibigay ng teacher mo na materials at assignment. So, kapag kinlik mo yan, mas makikita mo pa yung details na nandyan. So, meron tayo ditong add class comment kung saan pwede kang mag-comment at mababasa lahat ng kaklase mo yon. Pwede din naman dito sa private comment, ang makakabasa lang ay yung teacher mo. So, nandito naman yung filter by topic. So, dito sa filter by topic, mas madali mo makikita yung lesson na hinahanap mo kasi naka-filter siya. Lalo na kung napakarami ng lesson ang nandyan. And then, syempre, yung view your work. So, dito sa view your work, kung mapapansin nyo, may nakalagay na remarks dito sa gilid. So, meron tayong assigned, turned in, missing, tapos merong may score na which is 5/5. Okay, so ibig sabihin ng assigned, kabibigay lang yan ng teacher nyo at hindi mo pa siya nagagawa. Kapag naman po turned in, nagawa mo na siya at naipasa mo na sa teacher mo. Kapag naman po missing, lumagpas ka na sa due date at hindi mo pa siya naipapasa. Kapag naman may score na, ibig sabihin ay pasa mo na at nabigyan ka na ng score ng teacher mo, nabigyan ka na niya ng grade. So dito tayo sa assigned. Okay? So, your work here, ito, click nila yung arrow pataas. So, meron tayo ditong add attachment. So, kapag may papapasa sa'yo ang teacher mo, pwede kang kumuha ng attachment or ng file sa Google Drive. Pwede kang mag-attach ng link. Pwedeng file mismo galing sa cellphone mo. Pwedeng picture or record video. So, meron pa tayong iba dito. Meron pa tayong new docs, new slides, new sheets, new PDF. Okay? So, kapag nakapag-attach ka na, i-click mo yung mark as done. So, kapag na-click mo na yung mark as done, kung sakaling katulad niyan, wala naman akong in-attach at kinlik mo yung mark as done, makikita ng teacher mo na wala ka namang in-assign. Wala ka namang in-attach. Pero kapag pwede mo pa rin maklik yung mark as done. Kapag na-click mo na yan, ayan, malalagay na doon ay turned in. So, naka-turned in na siya. So, kung wari nagbago ang isip mo at ayaw mo, may papalitan ka dun sa ipinasa mo, pwede mo siyang i-unsubmit. So, babalik siya dito.
Okay po? So kapag yan ay kompleto na, makikita mo yung mga scores mo kapag natapos na yan lahat. Yun lamang po. Thank you guys for watching. I hope may natutunan kayo. And don't forget to like, share, and subscribe. See you on my next lesson. Bye-bye!